Papuri sa Diyos, Ama, pagkat ipinahayag niya hari siya ng mga abaw. Tumayin niyo ang Panginoon. At tumayin rin. Ang ganal na ibang helyo ayon kay San Lucas. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, nilibot na Yesus ang mga bayan at mga nayon. Siya ay nangangaral at nagtuturo ng mabuting balita tungkol sa paghahari ng Diyos. Kasama niya ang labindalawang apostol at ilang babaeng pinagaling niya sa masasamang espiritu at mga karamdaman si Maria na tinatawag na Magdalena na mula sa kanya ay pitong demonyo ang pinalayas. Si Juana, asawa ni Kusa, isang katiwala na Herodes, si Susana at marami pang iba. Ang ari-arian nila ang kanilang itinustos sa mga pangailangan ni Jesus at na kanyang mga alagad. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Isang magandang hapon po sa inyong lahan. Kamusta po? Okay pa? Sige nga po, palapakan natin ang Panginoon. Tayo po ay nasa ika na araw na ng pagnonobena para sa pagbibigay ng karangalan at parangal sa ating pong um, santo na si San Lorenzo Ruiz, ang kauna-unahang Pilipinong Uh, ipinahayag na banal, na santo para pamarisan ng lahat ng mga Pilipino. Si San Lorenzo na itinuturing na hindi naman pari po, siya isang laiko, isang ama o isang may asawa pero nagpakita ng pagsasabuhay ng pananampalataya na sa kabila ng pagpapahirap sa kanya para bitawa ng pananampalataya, ito ay patuloy pa rin niyang pinanindigan na kahit isang libong buhay pa mayroon siya ay kanyang ibibigay o iaalay sa Diyos. Yan ang isang inspirasyon na kailangan nating kapulutan ng aral, wag kakalimutan para nang sa ganon tayo din po isang araw ay mapabilang din doon sa kaharian ng Diyos. Sabihin nyo nga po, salamat San Lorenzo. Sa araw na ito, tingnan din natin kung ano ba ang mensahe na iniiwan sa atin sa pagdiriwang natin ng nobinaryong ito para kay San Lorenzo. Bagamat puro kababaihan ang narinig o parang binibida sa ating pong ibanghelyo, mga kababaihan na gamit ang kanilang mga resources, ang kanilang mga ari-arian bilang bahagi sa ng kanilang paglilingkod sa gawain ng pagpapahayag ng mabuting balita. Bahalaga po itong kanilang ginampanan. No, sabi nga po dito, habang nagtuturo, nangangaral si Jesus at ang kanyang mga alagad, ang mga kababaihan, ang mga tumutustos o nagbibigay ng pangangailangan ng ibang pangangailangan nitong mga alagad na ito. Kaya kumbaga sina out din natin no lahat ng mga patuloy na sumusuporta sa simbahan, sumusuporta sa mga pari, sa mga misyonero upang makapagpahayag ng mabuting balita sa iba't ibang sulok ng mundo. Dahil sa inyo po na sasakatuparan ang misyon na ito, na ipagpapatuloy ang misyon na magpahayag ng mabuting balita. Pero tingnan natin, no, para hindi tayo mahulog sa bitag, hindi tayo matukso. Maganda rin po na iugnay itong sulat ni Apostol San Pablo kay Timoteo no sa ating unang pagbasa na panatilihin ng bawat isa ng mga tagapangasiwa, ng mga tagapaglingkod, ang pusong tapad na talagang isinasa puso ang salita ng Diyos, isinasa buhay ang salita ng Diyos. Pero ang paalala ni San Pablo, bagamat mahalaga po ang usapin ng pananalapi sa paglilingkod sa simbahan, mahalaga po ang usapin ng, ng pera para sa pagtataguyod ng simbahan. Importante po yan. Pero ang paalala sa atin, hindi dapat umikot sa pera ang atin pong paglilingkod. Sino po ba dito ang hindi nangangailangan ng pera? Wala. Kailangan natin yan. Kailangan nyo po. Kaya nga sa tulong ni San Lorenzo, marami po sa inyo nagdarasal na sana yumaman pa, sana swertehin pa, sana umunlad pa ang kanilang kabuhayan o mga business. Kasi kailangan nyo po ng pampaaral, kailangan nyo ng pambayad ng kuryente, kailangan nyo ng pambayad ng loan, pambayad ng bahay at no, ng kotse, kailangan nyo po yan. Kailangan natin ng pera. Pero hindi tayo pwedeng maging mukhang pera. Sabihin nyo nga po sa katabi ninyo, huwag kang mukhang pera. Magkaiba po kasi yung kailangan mo ng pera at alam ng Diyos din yan. Kailangan mo ng pera. Alam ni Jesus yan kaya nga hindi niya inalis yung itong mga kababaihan at ito yung mga kababaihan na tumutos sa kanila financially pero hindi pwedeng gamitin ang mabuting balita para kumita nakukuha niyo po ba hindi pwedeng pairalin ang pera para o kumbaga kasi marami na rin po no sa kwento sa simbahan, mismong sa simbahan, marami ang nasisira sa kanilang paglilingkod na naaapektuhan ang kanilang pananampalataya dahil lamang sa pera. Mga solicitation, mga collection, na paunti-unti, papiso-piso, pasampu-sampung piso. Pasampusampumpiso, pero nakakalungkot, marami ang natukso, marami ang nanghina dahil lamang sa pera. Sabi ni San Pablo no, sa sulat sa unang pagbasa, no, yung ugat ng kasamaan ay ang pagmamahal sa pera. Hindi yung pera kundi yung pagmamahal natin ng labis sa pera. Na o kadalasan, mas pinahalagahan natin ang pera kesa sa buhay. At mas gusto natin no, na mailigtas ang buhay natin kesa ang magligtas ng buhay ng iba dahil sa pera. Nagiging masama tuloy ang pera na, na dapat ang pera magpaalala sa atin ng biyaya ng Diyos. At itong biyayang ito na ibinibigay sa atin, lalo tigit ibinibigay sa mga laiko ang siya dapat magiging katulong at tutulong para sa gawain ng simbahan. Hindi ko po alam kung paano pa ito ipapaliwanag. Pero madali nang intindihin. Kung sa ating lahat na naririto, mga involved sa mga ministry, sa mga organizations, pakatandaan natin. Katulad ni San Lorenzo, tayo pong lahat, kayo pong lahat ay tinawag para maglingkod. Tinawag para magbigay. Hindi lang basta tumanggap kundi para magbigay. At huwag mong sasabihin, wala po akong maibibigay kasi kung iniisip mo lang na ang ibibigay mo ay monetary, financially, maraming paraan ng pagbibigay para makapaglingkod tayo sa simbahan. Yung maging mabuting lingkod ka lang, malaking bagay na yan sa simbahan. Yung maging tapat ka lang sa ating pananampalataya, malaking bagay na yan. Pero sikapin natin na hindi matabunan ang ating pong paglilingkod ng halaga. Higit kang mahalaga kesa doon sa pinahahalagahan mong pera. Ang debosyon, hindi pwedeng lagyan ng halaga o ng pera. Malinaw po ba yun? Kasi iniisip ko po, po, no? Kung sakaling pumayag si San Lorenzo, nung siya po ay tinotorture na, na i-give up niya ang kanyang pananampalataya. Kasi so, yung ko, no? Siguro mayaman na si San Lorenzo. Kasi may kapalit, eh, no? O pwedeng pinagbigyan na siya, pwedeng mas maayos na ang buhay niya, pero hindi, eh. Andun yung talagang katapangan na ipinakita niya na hindi sa lahat ng pagkakataon, pera ang kailangan mo. Sa puntong iyon, na hinihiling ng pagkakataon sa kanya at nakita niya na higit na mahalaga na kapitan ang pananampalataya, kapitan ang Diyos kesa sa anumang halaga na po maibigay sa kanya o makuha niya sa kanya pong pagtalikod sa Diyos. Sabihin nyo nga po ulit sa katabi ninyo, magpakatatag ka. Kasi ganyan din po talaga maglaro ang demonyo. Yung panunokso na minsan yung marami, marami paraan ng panunokso ng demonyo para tayo sirain. Eh. Yung paraan na dahil ikaw ang ang may higit na may kaya sa grupong, yung tukso na ikaw na lang ang mag-provide. Ikaw na ang sumagot ng lahat. Tukso din po yan. Bigyan mo ng pagkataon ang bawat isa na makapagbigay ayon sa kanyang kakayahan, ayon sa laki ng kanyang pagpapasalamat sa Diyos. Bagamat kaya mo, kung tutuusin, kaya mo. Pero unti-unti, masisira kayo kapag ikaw lang ng ikaw ang sasagot. Sana po, no? Sa karanasan natin, sa mga pinagdaanan na natin, no? Lagi natin iisipin itong paalala sa atin Marami tayong biyaya, hindi lang pera, maraming biyaya ang binigay ng Diyos sa atin para magamit natin sa paglilingkod sa ating pong inang simbahan. Sana po sa inyong lahat na mga taga, lalo na no, sa mga taga rito sa parokya ng San Lorenzo, ay mas lalo pang lumalim ang pananampalataya dahil sa inyo pong pagbibigay ng inyong sarili sa paglilingkod dito sa simbahan. Amen. Magsitayo po ang lahat. Puno ng pag-asa at pananalig, manalangin tayo sa Diyos Ama na nananabig na madaman nating lahat ang Kanyang presensya ang ating pong itutugon, gamitin mo kami sa iyong gawain, O Panginoon. Gamitin mo kami sa iyong gawain, O Panginoon. Ang simbahan, naway patuloy na umunlad at maging simbolo ng katarungan, pag-ibig at katotohanan sa daigdig. Manalangin tayo sa Panginoon. <laughs> gamitin mo kami sa iyong gawain o Panginoon, bilang isang komunidad na may naway huwag nating ipagwalang bahala